Okay, good afternoon. So, ito yung day 12, January 12, ng aking learning journey sa CPlusPlus. At yung topic natin ngayon ay yung multidimensional arrays. So, kahapon yung, ito yung last no, sa arrays, last section sa arrays. Okay, so medyo, i-try natin debug naman yung haba eh. Kahapon kasi gabi na eh, late na. Okay, so, tara, samahan niyo ako. Start tayo. Okay. Dito sa multidimensional arrays. Close ko muna ito. Gusto, ChatGPT. ChatGPT. Multidimensional arrays. Multidimensional array is an array of arrays. Yun pa lang, sa definition pa lang. So, sa loob ng array, meron pang array. Parang sa loop, may nested loop. Sa loob ng loop, meron pang isang loop. Yun. To declare a multidimensional array, define the variable type, specify the name of the array followed by square brackets, which specify how many elements the main array has, followed by another set of square brackets which indicates how many elements the sub-arrays have. So, ayun, ito yung syntax. Type string, then yung variable name ng array which is letters. Ito daw yung unang first square brackets. The main followed by another. Define the variable, specify the name, specify how many elements. So ito yung 2, yung how many elements the main array has, followed by another square bracket. So parang naalala niyo, kung naalala niyo yung algebra ba yun? Algebra ata yun sa matrix, parang matrix. Yung row by column. Ano ba anong sample? Siguro row by column. Row by column. So yun, itong multidimensional, parang yung row by column. Sige, sample tayo sa siguro sa Excel. Try ko muna. Ayan. Ito, open ka na yung Google Sheets. Create tayo. So sa ito, letters 2 and 4. So ito yung letters 2 and 4. Kung row by column, kung susundin natin sa Excel, row, ito yung syempre yung row. Yan yung buong row. Ito yung row, tapos yung column ito, vertical, pa horizontal. Yan yung row. Sabi kung dito sinasabi, sa akin pag ganito dito ay row by column, parang matrix kasi ito eh. Kasi pag ganito, hindi mo siya magigets kapag beginner ka eh. Sample ba sila? Walang sample. Merong sample print. Sample print. Kaya ano ko muna ay buksan natin mamaya yung sample. Pero yung sa para siya ma-imagine nyo. Yung, di ba, row by column nga. So yung 2, yan yung row. Kung sa Excel row. So ibig sabihin, bilang ka ng dalawa. So 1, 2. So yun yung 2. Yan yung 2. Tapos yung 4 yung column. So ibig sabihin 1, 2, 3, 4. So hanggang dito yan. Yan yung boborderan natin. Yan. So yan yung tinutukoy ng multidimensional array. Diba? So yung 2 yung column, yung row, tapos yung column niya yung 4
yung 4, which is yung column. So, 1, 2, 3, 4. So, ibig sabihin, yung buong itong block na to, yan yung na-define dito sa letters. At kung lalagyan natin ng value, so parang ganito siya. So, A, B, C, D, I. Tapos dito naman sa kabila. E, F, G, H. Yan. So, ganyan yung itsura niya pag ano. Sa syntax ganito eh. So, dito kasi row to. Kasi na tawag dito. Separator niya yung comma. So, another row na naman to pag i-print mo. Okay, so yun. Imagine niyo na ganito. Pero ganito talaga siya pag kung ilagay natin sa Excel. Ito yung multidimensional array. Row by column. Row muna. Then row, then column kung ilan yung values. Tapos row ulit. Column. Kung lalagyan natin to ng gawin natin 3. So maglalagay ka dito ng panibago. Tapos 4 ulit. Parang ganyan. So, tapos 3 dito. A, B, C, D, F, G, H, I, J, K, L. Yan. Tapos dito ang mangyayari, 3 na dito sa letters. Kasi 3 na yung nilagay mo. Then, 3 na. So, tanggalin ko na lang ulit. Yan. Okay. So, dito pa tayo. As with ordinary arrays, you can insert values with an array, literal, comma, separated list inside the curly braces in a multi-dimensional array. Each element in an array, literal is another array, literal. Array literal is another array, literal. Okay, so ito. String, letters, 2 at saka 4, row by column. Then, ito yung value niya. Merong open curly braces, tapos may end dito. Tapos ito yung first value. Tapos ito yung second value. Kumbaga yung first value niya, normally sa nakita natin is single value lang. Ngayon, ang first index niya is another array ulit. So, pwede yan dito. So, dito naman, another array ulit. Okay? So, each set of square brackets in an array declaration adds another dimension to an array. An array, like the one above, is said to have 2 dimensions. Arrays can have any number of dimensions. The more dimensions an array has, the more complex the code becomes. The following array has 3 dimensions. Oh. Ganun. Ito naman 3 dimension. Wala ko na ito ma-represent sa ano. Ano yun sa... Parang sa ano. Meron pa dito sa loob. May dalawa pa. Parang ganun. 1 and 2. Oo nga. So sa array na to, meron pang array. Sa array, meron pang array. So 3-dimensional. 3-dimensional siya. Okay. So dalawa, meron pang dalawa. Sa loob, may dalawa pa. Kaya, letters 2 by 2. Ito talaga bago ko lang ito nakita ng 3-dimensional. Normally ito yung nakikita ko eh. Yan. Access the elements of multidimensional array to access an element. Pero ito, common to sa mga, makikita nyo to, may encounter nyo to sa mga JSON response kapag sa mga API. May mga ganito. Pero bihira lang eh. Bihira. Sige, diretso tayo. Access the elements of multidimensional array. To access an element of multidimensional array, specify an index number on each of an array's dimension. This statement accesses the value of element in the first row 0 and third column 2,
0, 1, 2, letters array. Output C. Sige. Ito daw, string letters, first row or 2 by 2, sabihin natin letters 2 by 4. Ano ba yung basa dyan? Pwede naman natin. Tanong natin si GPT. How do you pronounce this? Hi GPT. How do you pronounce this? Letters 2 by 4. Ayun, letters 2 by 4 pwede na. Letters 2 or letters sub 2 sub 4. Ayun pa sa subscript notation. Letters 2 rows by, ito, tinan mo. The pronunciation blah blah blah. It's common to refer the individual dimensions as rows by columns. So yun. So you might say letters 2 rows by 4 columns. Mas madali. Kasi diba sakto ito. 2 rows 4 columns, di ba? So, alam din pala ng GPT. Grabe si GPT. So, in a more general sense, you would read it as two-dimensional array of characters with 2 rows and 4 columns named letters. Siya na maba. Ito lang, letters 2 rows by 4 columns. So, letters 2 rows by 4 columns. Ngayon, ay na-access niya yung letters. Ito. How do you pronounce this? Hindi alam eh. How about this? Nga. Let me see. Sub-0 to. Ito, dito pwede. Letter sub-0 to. Sub-0 to. So, yun. Letter sub-0 to. Ang tinutukoy niya dito ay yung 0. Yung 0 tinutukoy niya is yung first index, which is ito. Tama? Kasi ito yung, dito yun sa 0. Yung tinutukoy niya yung row nga, row, yan, 1, row 1, row 2. Ang array nagsisimula palagi sa index 0. So, yung 0 index ito. Tapos yung 4, ngayon bibilang tayo sa 4. Hindi. Ang bisimula tayo sa 2. Bibilang tayo sa 2 kasi yung hinihingi. So, dahil start sa 0 yung index. So, 0, 1, 2. Kaya C yun. So, yun siya. 0 sa row, tapos 2 sa loob. I-check natin. Tama naman. So, kung gawin natin 3, hindi na yung sagot. Diba? Paano kung letter H? Letter F. So, dito naman sa baba ay 1 na yan. Kasi po, jump na tayo dito. Row 1. Ito yung row 0. Row 1. Kung i-include mo yung index na 0 ha. Tapos yung F ang gusto ko is 0, 1. So 1 to. So 1, 1. F ang dapat sagot. Yung i-print niya ay F. So yun. So ganoon siya. Mag-access ng multidimensional array. Next tayo. Array indexes start, array indexes start with 0, 0, colon, square bracket. 0 is the first element. 1 is the second, and so basta lagi mag-start sa 0 basta array. Okay? Lagi yung tatandaan. Kaya diba sa mga meme, yung yung pag hindi ka programmer yung alam mo lang 1. Pero pag sinabi 0, ayaw na. Ito. To change the value of an element for the index. Ito na yun. Ito naman pwede mong palitan. I-update mo. Yung basta i-point mo lang kung anong index. Katulad dito, kung ipalitan nyo yung hanapin natin ano ba yung 0, 0 na yan. 0 which is dito. Pati yung 0 index which is A. So, ibig sabihin, napalitan niya yung A. So, A yan. Kasi ang kasunod ng A ay
B. So, dapat B to. B. So, ito yung napalitan niya yung A. Okay, kapag tinanggal ko to, i-comment natin. A yung lalabas kasi hindi siya na omit or hindi siya napalitan. Diba? So, yun yung pinopoint niya dito yung 0. Okay? Next tayo. Yun na, loop. Gagamitan natin loop para ma-print yung, yan, yung multidimensional. Loop through a multidimensional array. To loop through a multidimensional array, you need one loop for each of the array's dimensions. The following example outputs all elements in the letters array. So, ito pa rin, same, as ito yung loop niya. So, nested. So, dito siya maganda, di ba? Bale yung, kumbaga, relative yung multidimensional array tsaka yung nested loop. So, sa loob ng array, may isa pang array. So, dapat yung loop niya ay yung nested din. So, sa loob ng loop, meron pa isang loop. So, check natin siya. So, para ma-print mo yung ABCD hanggang H ng tuloy-tuloy, ito yung kailangan mong gawin. Code mo. So, sa main loop, which is nag-initialize ng 0, then nag-check, yun na, yung row to. Sa first loop is yung row. The first loop yung row, tapos yung second loop yung mga columns. Okay? So, ito nakadepende kung ilan yung index ng row, which is ito nga, yung 2. Kasi sa loob is yung 4. Ito yun. So, kaya na-print niya lahat. At yun, nag-initialize ng letter I for ang value ay 0. Tapos checking kung yung 0 ay yung I by less than 2. Then, execute dito. Debug ko pa ba to? Hindi na, may mas mahaba dito eh. Gets nyo na to. Parang nangyari sige. So first loop 1 I is 0, diba? I is 0. Tapos dito first loop 1, then nag-loop 1 to loop 1 I1 ito na ng I1 sa I1 to nag-loop ulit ng loop 1 sa J, tapos yung I equals 0 pa rin at yung J equals 0. Yan, ganyan. Ngayon, ang pag-access nito dito ay sa loop 1. Dito ko na nilagay. So, pag-access niyan ay ganito yung tsura. Yung I niya is, diba, yung I is I, J, diba? Equals 0. Yan. So, kaya A ang natamaan or napuntahan niya. So, first sa pinakaunang loop, tapos nung pinakaunang loop din ng J, ito yung unang na-print. Pumunta dito. So, sunod, syempre, hindi yung main loop na row, nakahang lang yan. Kasi need mo na tapusin yung 4 na loop. Ito, need mo na, first loop pa lang to eh. So, meaning, ang loop ay 1 pa rin. Sa 1 pa rin siya ngayon. Tatapusin yung loop sa loob. Ngayon, tatapusin yung loop. So, ngayon, yung loop 2 na, loop 2J,
yung I natin equals 0 pa rin, yung J natin is 1 na. Dahil sa increment na to, sa increment na alam niyo na yan. So yung ito, copy paste ko na lang. Yung J na yung 1. So kaya dito na sa B, so diba tuloy-tuloy lang yan siya. So dito loop 1, loop 3 na yung J, yung 0 pa rin yung I, tapos 2 na ilagay ko dito ay A, dito ay B, dito ay C, dito naman 2 na siya dito, diba? Kasi sa increment. Ngayon hanggang sa isa pa, sa loop 1 I pa rin, loop 4 na I equals 0 pa rin, J equals 3 na, tapos ito 3, kaya yung ID. Ngayon pagka increment naging 4 na yung J, hindi na force na siya dito, kaya ang mangyayari natapos na, diba? Balik pagkatapos na to, mag-end na yan, and then bago mag-jump pa ulit sa second loop. So yun yung sunod na loop I 2 na. Ngayon yung I equals 1 na. Yan. Ito yung pinaka first loop, diba? So ngayon mauulit na naman to, pero dito na tayo sa pangalawang loop. Sa pangalawang loop ng main loop o parent loop. So dito ay I2 na, I2. Yan, puro I2 yan kasi same pa rin. Tapos ito continuous pa rin mag-loop ng 4 na beses, pero yung letra dito na siya nakapoint sa E, F, G, H. Yan. So yan, ganyang nangyayari dito sa na to. Kung mapapansin nyo, new line lang, kaya puro ang niya is naka-vertical na lang. Pero kung hindi kayo lalagay ng ganito, dikit-dikit yan. Subukan natin. Dikit-dikit lang yan. Kasi walang space. O diba, A, B, C, D. Kasi kung gusto mo lagyan ng space, hindi mag-space ka. So yun. Ayun. Yun siya. So yun, ito na yung paano siya nag-run para ma-print. So okay, tayo 23 na minutes, 30 minutes lang. Balik tayo kung mga part 2 Siyempre gusto ko rin intindihin yung part na ito. Ngayon ito na 3-dimensional. Ito, grabe ito. Subukan na natin ito. ABCD rin. Grabe. Ito. So, paano naman to? Ay, ka-jokes. Tuloy. Sige. So, dito. Loop 1. Loop I1. Yung I equals 0. Equals 0. Ayan. Yung value niya 0. Okay. Ito. Ano na yun baba na yan agad Ayan, loop 1. Loop I1. Value ng I equals 0. Value ng J equals 0. Sunod. Ito ulit. Bumaba na ulit. Ganun yun siya ang pagbasa ng yung compiler para unahin niya yung sa pinaka tawag dito sa loob, sa pinakaloob muna. Ganun. Punta siya dito. Tapos bago niya i-check kung ilang beses ba ito maglo-loop. Hanggang kung malaman niya na siya na yung last.
So kung mapapansin nyo, di ba? Pagka-loop po dito, nagdiretso na ako agad dito. Kasi nga, yun yung sunod eh. Loop lang rin siya ulit. So sa loop, yung loop I, 1 pa rin. Isang loop pa lang to. So I equals 0 pa rin. J equals 0 pa rin. Ngayon yung K, 0 din. Diba? Yan. At ngayon yung 0 yan. So diba yung pattern is I, J, K. I, J, K. So parang nangyari dito sa first loop, 0, 0, 0, which is okay. Dito yon, ito yon. Dito tayo ngayon dito tayo ngayon. Sa first loop dito yan. Una dito, first loop, yan. Sunod ito. Sunod ito. Ngayon, syempre, hindi na tayo pwede mag-jump kasi may dalawa pa to eh. So, 1, 0 pa lang. Ngayon, nag-increment, pagka-print, mag-increment yan dito, which is 1. True pa rin siya dito kasi nga, 1 is less than 2 is true pa rin. So, ang mangyari, another, loop 1 pa rin to So, loop 1 pa rin ito ng pinaka-main, tsaka yung second parent of sabi natin parent 1, parent 2. So, yung mga children niya. So, 0 pa rin yung I, 0 pa rin yung J. Yung K naging 1. Kasi nag-increment na siya dito. Ayan, JKL, ito na yung 1. Kaya ito ay P. So, yan. Yan yung first loop. First loop. Ito. First loop. Then first loop dito sa part na to. First loop dito sa part na to. Ito. Ngayon pupunta tayo dito sa C and D. So mangyayari pag next si parent grandparent grandparent is 0 pa rin. Dito na kasi dito sa J, di ba? Natapos na to. Siyempre mag-jump siya dito sa pangalawa. So yung pa-execute niya naman umpisa niya sa pinaka maliit. I mean sa pinaka gitna, then pataas ng pataas hanggang sa matapos. So sunod punta na siya dito. Ngayon ito na yung loop 1 pa rin to ng grandparent. Pero dito sa may parent, 0 pa rin dito. Dito sa parent, nag-increment na. 1, which is 1. Dahil dito sa CPlusPlus. Ngayon, syempre, pagka-increment niya, balik ulit dito. Ganun yun, sa nag-increment, naulit siya. So, mauulit-ulit. So, ngayon, nagkaroon ng loop 2 sa J. Pero sa grandparent, loop 1 pa rin. Sa J, nagkaroon ng 1. Then, sa K, 0 at 1. Ito, ang mangyayari, dito ay magkakaroon ng 1 plus 1. Yan. Kaya ang print niya ay C at T. Okay? Okay. So, dito yun dito sa J. Ngayon, pag natapos nito, ngayon dito na siya So, syempre, nag-2 na yung J, which is hindi na, false na siya. Hindi na siya nag-loop. So, jump na siya sa grandparent. Ngayon, bago pala mag-increment siya yung grandparent. So, loop. Bago pala loop 2, ito, which is I equals 1. Then, ganoon ulit. Babalik dito. Dito. Magiging parang ulitin yung copy niyan. Sige, ano ko na. Hindi, dito muna syempre. Bali ito, ulitin ulit. Yan. So, which is I na ngayon ay 1. Si J 0 pare. Si J nagbalik ulit sa 0 kasi nga naulit yung loop niya.
Tapos ulit din dito yung loop. So, ibig sabihin, another copy tayo ulit dito. Dito na tayo sa letter EF. Yan na yan. Pumunta na siya dito eh. Ito na yung 01 sa grand parent. Ngayon, yung loop 2 is 2 na. 2 na rin yan. Yung I natin ay 1. At yung J natin ay J is ganun pa rin. J1, 0, yan. So, ang mangyayari niyan ay dito sa ano natin ay 1 plus 1. Yan. Medyo tricky. Ayan, wala na tayong babaguhin sa ano kasi nga yan na siya mismo ang pagka-ulit niya. Tama? Ito kasi pag dito. Wait lang ah. Diba nag-I to loop na siya. Ibalik siya dito 0. Ito 0 ay 1. Ito yung wait lang. Wait, parang may mali dito. Dito pala ako. Kasi sa EF yung J natin ay 0. Tama. 0 to. J. Yan. Yan. Kasi 'di ba ito yung dito pa lang tayo sa ano eh, sa loop 2 which is I0 tapos pumunta muna dito. Dito muna sa loop 0 sa J0. So J0 muna tapos pumunta iubusin niyo muna yung dalawa na to. So ito 'yon. Kaya J0 siya increment tapos yung 01 ng K. Kaya EF. Ngayon, pagtapos niya, babalik ulit sa J, which is yung 1 naman. Ngayon, ito na yung kukunin natin. Which is yung loop, yung grandparent, naka-loop 2 na. Tapos yung I equals 1, syempre 1 pa rin yan. Si J na ngayon ay 1 na, dito na siya sa 1. Okay, so 01 ngayon. Si J, ito 1. Tapos si J, 1. Okay, yan. So ngayon, ito ay GH. Yan. Ngayon, gets na. Grabe man to. So, yan. Ito yung tingin ko pang para ma-debug natin yung 3-dimensional array. Wow. Yun. Ganoon din kapag gusto mo space, ito naka-line kaya ganyan. Pero, ayun ko lang ito na encounter itong 3-dimensional. No? Ayun, pagkatapos diba yung tawag dito? So, pagkatapos ng 4, tapos nag-force na siya kasi nga ay sa na-reach niya na yung K na 1, 2, then pag-jump dito, na-reach niya na rin yung J1, then pagkabalik dito sa grandparent, pag-increment kasi ng 2, 2 na. So, hanggang dalawang loop lang. So, force na siya. So, nag-exit na. So, dito yung marami nangyayaring looping. Looping. Dito holder lang to. Parang pagkapunta dito, tapos ikot-ikot ng 4. Ikot ng 2 beses, tapos balik dito. Ikot naman ng 2 beses. Punta dito. Tapos punta dito. Ikot-ikot. Basta dito nag-ikot-ikot. So, pwede na yan.
Why multidimensional array? Ano ba to? Explanation? Bukas na lang to. part, part 2 Ayos Part 2. Bukas na lang. Bukas na lang. Kung gusto ko rin siya, excited din ako na gusto ko siya i-deep dive din. So, bukas na lang. Bukas na lang to. May time pa na. May oras naman ako bukas. So, yun. Hanggang dito na lang yung learning ko sa multidimensional array. So, sana may natutunan din kayo. Ako meron ako natutunan na sa 3-dimensional. Ngayon ko lang yung experience sa pag-debug. Pero hindi ko siya masyadong nagagamit sa mga actual programming sa mga system. Mostly yung nested, dalawang loop. Pero yung 3-dimensional hindi masyado. Siguro gamit ko hindi. Bihira yan. Ito common talaga yung mga 2-dimensional. Ito talaga. Mga mabenta yan. So, yun. Ganito na lang yung tutorial nito. At kita-kits bukas. Bye!